Ang first love ko, tiyahin ko. Hello Miss Ligaya, ako si Errol, 25 years old at lumaki ako sa piling ng aking lola at sa mga tiyahin ko. Bata pa lang ako, hiwalay na ang mga magulang ko at pareho may kanyang-kanyang pamilya na. Kaya dito sa probinsya ng Antique ako itinira sa lumang bahay ng lola ko. Sa lahat ng tiyahin ko, may isa na lagi akong nakakasama. Si Tita Helena. Siya ang bunso sa magkakapatid at halos 10 taon lang ang agwat namin. Dalaga pa siya, hindi nag-asawa at siya na rin ang tumulong sa pagpapalaki sa akin. Sa kanya ako unang natutong magbasa. Siya ang nagtuturo sa akin ng takdang aralin. Siya ang laging kasama ko tuwing may field trip at siya rin ang madalas kong kasamang mamasyal. Sa madaling salita, siya ang naging haligi ng kabataan ko. Pero sa paglipas ng panahon, may mga damdaming unti-unting sumisibol na hindi ko mawari. 15 taong gulang ako noong una kong napansin ang kakaiba sa tuwing kasama ko si tita. Nasa dapit na hapon noon, naglalaba siya sa poso sa likod ng bahay. Nakasuot siya ng simpleng duster at ang buhok niya ay nakapusod. Tinitingnan ko siya mula sa bintana ng kusina. Ang bawat galaw, ang pagtulo ng tubig sa buhok niya, ang ngiti niya na parang walang problema sa mundo, at doon ko unang naramdaman ang hindi dapat. Ang paghanga na higit sa dapat maramdaman ng pamangkin sa tiyahin. Pinilit kong itago yon. Sinabi ko sa sarili ko, "Hindi pwede. Tiyahin mo siya. Walang puwang para dito." Pero habang lumalaki ako, lalo nang lumalalim ang nararamdamang iyon. Pagtungtong ng kolehiyo, tuwing bakasyon ay muuwi ako sa probinsya. At sa bawat pagbabalik, si Tita Helena ang una kong hinahanap. Minsan, sabay kaming kumakain sa terrace sa umaga. Habang nagkakape siya, palihim ko siyang tinitingnan. Ang paraan ng kanyang pagtawa, ang malambing na tono ang kanyang boses, ang pag-aalaga niya sa akin, lahat yon ay nakakapagpatibay ng damdaming dapat ay matagal ko nang nilalabanan. Minsan din, nahuhuli niya ako nakatitig. Ngiti lang ang sinasagot niya, pero may mga pagkakataon parang bang ibang ibig sabihin ng ngiting iyon. Parang may lihim din siyang itinatago. Isang gabi, bumuhos ang malakas na ulan. Nawalan ng kuryente at kaming dalawa lang ang naiwan sa bahay. Nasa sala kami, nakaupo sa harap ng kandilang nagsisilbing ilaw. Tahimik kaming nagkukwentuhan hanggang sa napunta ang usapan sa pamilya. "Alam mo, Errol," wika niya, "nasaya ako at lumaki kang mabait at responsable. Parang nakitang anak." "Anak?" Biro ko. Pero may bigat sa dibdib. Baka naman higit pa ron." Napakunot ang noo niya. "Ano bang ibig mong sabihin?" Huminga ako ng malalim. Hindi ko na kayang itago. "Tita, matagal ko nang nararamdaman to. Hindi lang bilang pamangkin. Mahal kita." Para siyang natigilan, namutla, napatitig siya sa akin na para bang hindi makapaniwala sa narinig. "Errol?" May hina niyang sambit. "Huwag mong sabihin yan. Hindi mo alam ang bigat ng sinasabi mo." "Alam ko. At alam kong mali. Pero hindi ko na kaya magpanggap. Lahat ng taon na magkasama tayo, lahat ng pag-aalaga mo, doon ako nahulog. Hindi ko na kayang itanggi to." Tumulo ang luha sa mata ko. Hindi ko alam kung dahil sa takot, sa hiya o sa bigat ng damdaming pilit kong pinipigilan. Tahimik siya ng matagal hanggang sa naramdaman ko ang kamay niya na marahang humawak sa kamay ko. "Errol," bulong niya. Halos hindi ko marinig. "Mahal din kita. Pero hindi dapat.
Hindi ko alam kung ano nangyayari pagkatapos noon. Parang kusang gumalaw ang lahat. Inilapit ko ang mukha ko sa kanya at hindi siya umiwas. Nagtagpo ang labi namin. Ang unang halik na para bang nagbukas ng pintuan ng isang mundong hindi dapat. Puno ng damdaming pilit naming ikinukubli sa mahabang panahon. Pero matapos iyon, agad siyang umatras. Hindi, Errol. Nanginginig niyang wika. Bawal to. Kapag nalaman ng iba, sisirain nito ang pamilya. Tumango ako, kahit sugatan ng puso ko. Naiintindihan ko. Pero kahit anong sabihin nila, sa puso ko, ikaw pa rin. Sa mga sumunod na linggo, nagbago ang lahat. Mas nag-ingat kami, pero hindi rin mapigilan ng damdamin. Mga sulyap na mabilis na iniiwas kapag may kasamang iba. Mga haplos ng kamay kapag walang nakakakita. Mga gabi naghahanap ng pag-uusap sa terrace, kung saan ang hangin lang ang saksi sa bawat lihim naming damdamin. Isang beses tinanong ko siya, Tita, paano kung ibang tao ka lang? Paano kung hindi tayo magkadugo? Ngumiti siya ng malungkot. Baka matagal na kitang sinagot. Pero ito ang realidad, Errol. Tiyahin mo ako. At kahit anong gawin natin, hindi na mababago yun. Masakit, pero totoo. Isang gabi, hindi namin namalayan na may nakakita sa amin. Habang nasa terrace kami, magkahawak ng kamay. Nang dumating si Lola. Diyos ko! Ano to? Sigaw niya, puno ng gulat at galit. Agad kami nagkahiwalay. Si Tita Helena ay napayuko, nanginginig at halos hindi makapagsalita. Ako naman ay nakatulala. Hindi alam kung paano ipagtatanggol ang nararamdaman ko. Errol! Galit na wika ni Lola. Tiyahin mo yan! Anong kabaliwan to? Mahal ko siya, La. Nanggagalit ang mukha ni Lola. Walang puwang ang ganyang pagmamahal sa pamilya to. Wala! Kinabukasan, kinausap niya kami. Pinilit niyang ipangako na hindi na maulit ang lahat. Bilang respeto, tumango kami. Pero sa puso ko, alam kong hindi ko matutupad yun. Ilang linggo, nagpa siya si Tita Helena na lumuwas sa Maynila. Doon na raw siya magtatrabaho para malayo na sa akin, para maputo lang ugnayang hindi dapat magsimula. Errol, sabi niya bagong umalis. Hindi ibig sabihin na hindi kita mahal. Mahal na mahal kita. Pero minsan, ang pagmamahal, hindi sapat para ipaglaban ang isang bagay na mali. Tandaan mo yan. Ni hindi ko siya nagawang pigilan. Pinanood ko lang siya sumakay ng bus. Dala ang lahat ng alaalam namin. 6 na taon na ang lumipas. Nasa Maynila na rin ako ngayon, nagtatrabaho. Minsan naririnig ko sa kamag-anak na may nobyo na raw si Tita Helena. Kapag tinatanong nila kung anong pakiramdam ko, ngumiti lang ako. Pero sa loob-loob ko, parang may bahagi ng puso ko ang nawala. Hanggang ngayon, tuwing sumasapit ang gabi, bumabalik sa isip ko ang unang halik na iyon sa ilalim ng ulan. Ang mga mata niyang puno ng pag-ibig, pero binabalutan ng takot. At ang mga salitang hinding-hindi ko makakalimutan. Mahal kita, pero hindi pwede. At doon ko natutunan na minsan ang pinakamatinding pag-ibig ay ang pag-ibig na hindi kailanman pwedeng ipaglaban.